Wala kuyawan ni Paring ay. Wah. Wala ka Paring, nabuak Paring. Paring, Kaon sa akong butat. kamu ba? Oh. Ha? Ano sabi mo? Namin diri sa trabaho mi, kig nagtrabaho mi. Namin diri sa area ba nagtrabaho mi. Katila lang. Magawit adi. Kap, nakapigit re? Sumpisi. Kung sa simblak. Ano?